Alright, let's start with the derivative formulas for us to use in finding the derivative of a given function. Hence, here are the derivative formulas that we are going to use. The first one is the formula in finding the derivative of a constant function. So that would be, if we are given f of x is equal to c, where c is a constant, pag sinabi natin constant, it is a numerical value without variable. Okay? Anong example ng mga constant or constant functions? We have f of x equal to 5, or f of x is equal to 10, and some other values. To find the derivative of such function, we use this formula. F prime of x is equal to 0. Meaning, whatever is the given value for c, the derivative is always 0. Okay? That is, f of x is equal to 0. Yung, yan nakikita nyo yung f prime, that is the symbol for derivative. What are the examples? Let's have these examples. Letter A, we are asked to find the derivative of f of x equals 21. So, from the formula, the derivative of f of x is equal to 21 is f prime of x equal to 0. Okay? And many other examples. So, magbigay pa tayo ng isa. F of x is equal to negative 84. Again, because negative 84 is a constant, we use the formula f of x is equal to 0, where the derivative is f prime of x is equal to 0. Gagamitin natin yan dito. We will get f prime of x is equal to 0. This is our derivative. Okay? Another example or another formula which we are going to make use of is the one that is so common in polynomial functions. So, if we are given a polynomial function where x is raised to n, or f of x is equal to x raised to n. May exponent si x and the exponent is n. How do we find the derivative of these kind of functions? The formula is f prime of x is equal to n times x raised to n minus 1. So kung mapapansin nyo, ang ginagawa natin kapag binigyan tayo ng isang polynomial function na monomial, ibig sabihin, mag-isa lang siya, walang addition and subtraction na operation, ang gagawin mo, yung exponent, imumultiply mo sa numerical coefficient ng given function. Tapos yung dating binigay na exponent doon sa monomial, babawasan mo lang ng isa. Here are some examples. Letter A, we are asked to find the derivative of the function y is equal to x raised to 7. Yan. Sa formula natin, f of x is equal to x raised to n. And the formula to finding the derivative is f prime of x is equal to n times x raised to n minus 1. Sa ating example number 1, we are given a function y is equal to x raised to 7. Huwag pong malilito, yung function na y equals x raised to 7, pareho lang naman siya kung yung y gagawin mong f of x. Wala po yung pinagkaiba. Okay? So, the answer will be y prime, pareho lang doon, is equal to, kukunin mo yung exponent dito sa given, kung ano man yung exponent dyan, at sa pagkakataong ito, the exponent is 7. Kukunin mo yan, copy, imumultiply mo yan sa original monomial.
So that would be 7x raised to 7 minus 1. Close in parenthesis, dx. Derivative of x. We are not yet done kasi. That's why we make use of dx. Pagtapos na, we will simplify, copy 7, and then x. Alin yung isi-simplify? The exponent. 7 minus 1 equals 6. Therefore, the final answer is 7x raised to 6. This is the derivative of y equals x raised to 7. I hope it is clear to you. Another example, dahil madali lang naman to, pwede nyo nang idiretso yung sagot ninyo na y is equal to x raised to 7, automatically, y prime equals 7x raised to 6. Kapag ganitong, simple lang naman ang mga examples na binibigay. Okay? Another, we have f of x equals x raised to 4. Yan. F of x is equal to x raised to 4. Yan yung binigay sa atin. Therefore, the derivative will be f prime of x is equal to 4, dahil yun ang exponent, times etong original, x raised to 4 minus 1. Babawasan ng isa, dx. Ibig sabihin, derivative of x. Ang diniderive natin yung x. Continue, copy lang yung 4, and then simplify yung exponent. Therefore, the derivative of f of x is equal to x raised to 4 will be f prime of x, pwede bang i-copy yan, is equal to 4x cubed. Ganito po siya. Ganito po ginagamit yung formula number 2. But there will be times na hindi lang siya x. Hindi lang x yung nasa unahan. There will be times na meron pa ditong numerical coefficient. So, paano nang gagawin? Here is an example of that. Letter C. We have siksikan dito. We have f of x equals 15x raised to 12. Ayan. We will find the derivative of the function f of x is equal to 15x raised to 12. Positive 12 po yan ha. Ano lang yan sa board. Now, we will use the formula f prime of x equals, imumultiply natin yung exponent dito sa buong function. Okay? That will be 12 times 15x raised to 12 minus 1. Derivative of x. Anong nangyari? What is the difference between our answer in letter C and that of letter B? You will notice that for letter B, we are just copying the exponent in front of the given function. Bakit? Sabi natin, imumultiply natin. What happened? Bakit 4 lang yan? Kasi, the numerical coefficient of x raised to 4 ay 1. So, 4 times 1 equals 4. Ganon din sa letter A. The numerical coefficient of x raised to 7 is 1. So, 7 times 1 equals 7. Tanong, paano mo malalaman ang numerical coefficient? Kapag binigyan ka ng algebraic expression without a number doon sa unahan ng letter, automatically, the numerical coefficient is 1. Okay? However, kapag negative yon, for example, negative x, the numerical coefficient is negative 1. Kaya nagkaiba yung sagot natin sa A and B dito sa letter C. Because the numerical coefficient of 15x raised to 12 is no longer 1. Okay, ang ibig sabihin pala, yung exponent, imumultiply natin sa kung anong number ang nandiyan dyan sa unahan.
Okay, whatever is the number in front of x, i-multiply natin yung exponent. And then don't forget, we will deduct 1 from the exponent. Kaya meron tayong 12 minus 1. Now, we continue. We will now simplify. What is 12 times 15? We have 180. 180x raised to 12 minus 1 will be 11. So this is our final answer for letter C. I hope that is clear to you. Ayan, ganyan lang po ang ginagawa natin. If there is now a numerical coefficient in front of a monomial which is no longer 1. We proceed with another example. What if we are given a function whose exponent is negative? What do we do? Or whose exponent is a fraction? We will have some examples for them. Example, f of x equals 1 over x cubed. Alright, o paano? Nasaan dyan yung negative na sinasabi? Nasaan yung negative exponent? Alright, this is the reason why last meeting I told you that in calculus, the fundamental knowledge or competency that you need is algebra. You must be very well conversant in algebra because algebra will help you cross calculus. Because only the first part is calculus. Everything is algebra. Nasaan lang dyan yung calculus? Yung nagsusubtract ng exponent. Yun lang po ang calculus. All the rest, you multiply, will be algebra. Dito, algebra din ito. That means, it is important that we recall the different laws of exponents. We have 7 laws of exponents na kailangang alam nyo. Now, paano papasok dito yung negative na sinasabi natin? Well, para magamit natin ang formula number 2, kailangan nating ayusin ito. Magiging siyang f of x equals x raised to negative 3. Paanong nangyari? Kapag binigyan ka ng fractional monomial, tapos yung denominator mo, variable na may exponent, gagawin mo lang, itataas mo yung variable na yon. Siyempre, kasama niya yung exponent niya. However, mababago yung sign ng exponent. Dito, sa example natin, 1 over x cubed. Ano yung nasa denominator? The one that is found in the denominator is x cubed. Ilalagay natin yun sa numerator. Dadalhin natin siya dito sa numerator. So, magiging siyang x cubed. Pero dahil pinalitan natin yung position niya, magiging siyang negative. Ano nangyari kay 1? Tatabihan niya lang si x. Dahil 1 lang naman siya, pag minultiply mo sa x by 1, dx ang matitira. Kaya hindi na natin sinulat. What happened in the denominator? Wala ka ng denominator kasi inakyat mo na si x cubed. Okay? Therefore, we have x raised to negative 3. Okay po ba? I hope you are following. Sige. Now, we are ready to find the derivative. Kasi, ang itsura niya na, katulad na nitong nasa formula. We have now, f of x equals x raised to n. Alam na natin dito yung n. Ang n natin, negative 3. So, we are ready to identify its derivative. So, dito, ang exponent negative 3. Yun ang ilalagay natin sa unahan. Question, may number ba sa harapan ni x? Wala. At dahil walang number sa harapan ni x, that means wala ka ng ibang imumultiply. Ikakopy mo na lang si x. Katulad ito sa letter A and letter B. Then, negative 3 minus 1. Lahat yan, dx. And then, we will simplify. So, ayan na. Negative 3. Yan yung kukunin nating una. X. Negative 3 minus 1. What should be the answer?
Kung ang sagot mo ay negative 2, kabahan ka na. Dahil hindi yan ang tamang sagot. This is now algebra. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Again, uulitin ko, ang kailangan natin dito will be your basic knowledge in algebra. And I understand that it has been a long time since you've met algebra, way back in senior high school pa. Kasi sabi ninyo, in your first year, sa BSFT, you did not have mathematics as a subject. Although, for the first semester, you have had your Calculus 1. Unfortunately, you only had a short period of time meeting with your professor because of the unfortunate time that had happened due to the pandemic and the typhoons that have stricken our province or the region. Now, anyway, -3 minus 1 sa algebra, sa rules ng integers, kapag pareho yan negative, i-add mo yung number and i-copy mo yung sign. Therefore, we have 3 and 1. 3 plus 1 equals 4. Okay? And then, dahil parehong negative, copy mo yung negative. Tapos na po ba tayo? No. We are not yet done. Balikan natin yung problem. Yung problem natin nasa denominator, yung variable. So, yun din ang gagawin natin. Kung dito sa unahan, nasa denominator siya, inakyat mo siya sa numerator, pwede rin ba ditong ibaba siya sa denominator? The answer to that is yes. So, paanong gagawin? Ibababa natin yung x raised to -4 sa denominator. Dahil binaba natin siya, dito sa denominator, positive na siya. Ano nangyari? Makalibungan ngaya, digduman ngaya, nag-negative, didi ngaya ma-positive. Kapag ang isang exponential expression nasa denominator, dinala mo sa numerator, mababago ang sign. Ibig sabihin, kung positive siya dati, magiging siyang negative. Okay, tanong, paano ngayon sir kung nasa denominator negative? What will happen kapag inakyat ko siya sa numerator? Magiging na siyang positive. Pareho na rule ang gagamitin if you make use of exponential expression from the numerator and bring it down in the denominator. So, dito sa case natin, we have x raised to -4. Ito lang po ang ibababa natin. Dahil siya lang ang may negative exponent. So, pag binaba mo si x raised to -4 sa denominator, magiging ng positive ang exponent niya. Okay? Kailangan natin itong i-simplify. Now, ano mangyayari kay 3? Maiiwan siya sa numerator. 3. In-negative siya. So, ilalagay mo yung negative sa pinaka-gitna. Yan. So, the answer is -3 all over x raised to 4. Question, sir, bakit hindi kasama si 3 na dinala sa denominator? Kasi si 3, wala naman siyang negative na exponent. Ang exponent, kung saan lang siya nakatapat, yun lang ang nagmamay-ari sa kanya. Unless, meron na parenthesis. Okay? Dito, x raised to -4. Si -4 ay para lang kay x. Hindi kasama si 3. Kaya maiiwan siya doon mag-isa sa numerator. This is our final answer. Yan. F prime of x is equal to -3 all over x raised to 4. I will give you another example na katulad nito. Okay? Because I believe I have given you a problem in your assignment na katulad nitong letter D. Okay? Sige. Let's continue. Another example. Buburahin ko na yung formula. Pwede nyo namang balikan yung video so that you'll get to know what to use. Especially the formula that has to be applied in each of the problems which we are going to tackle. So, letter E, f of x is equal to 5, or wag na natin gawing 5 kasi may hirapan pa kayo. Simplihan lang natin. 1 lang ulit. 1 over x raised to 7. Yan. 1 over x raised to 7. Yan yung binigay sa atin na function. Now, we are ready to find its derivative if magawa na natin ito katulad ng nasa formula. Ano nga ulit yung formula? F of x equals
x raised to n. Hindi pa siya naka-x raised to n, kaya aayusin natin siya dahil fraction pa siya. We will have f of x equals x raised to negative 7. Iaakyat natin si x raised to 7 doon sa numerator. Dahil kinuha natin itong x raised to 7 dito sa denominator at dinala sa numerator, wala na tong nasa denominator. Blank na yan. So, wala ka nang ilalagay. Itatabi mo lang si x raised to 7 kay 1. At dahil 1 lang naman siya, hindi mo na siya isusulat. Alright. So, x raised to negative 7. Bakit naging negative? Kasi mula sa denominator, inakyat mo sa numerator. Nagbabago ang kanyang sign. Sige. Eto na ang gagamitin natin to find the derivative. Okay. Tanong, may pagkakaiba ba ito doon sa original na binigay na problem? Wala po. Inayos lang natin. Wala pa dyan na ibang operation na naganap. In-apply lang natin yung property or rule ng exponents at wala pang nagbabago dito sa functions na pinag-uusapan natin. Now, we can have the derivative. F prime of x is equal to, kunin yung exponent, kung negative yan, isama mo yung negative. And then, ilagay mo sa harapan. We have negative 7. Yan. Then, kopyahin mo to. Yan mismong buo. X raised to negative 7, kinopya mo. And then, bawasan ng 1. Yung exponent. Yan palagi ang ginagawa, ha? Kapag naghahanap ng derivative ng isang function, binabawasan lang ang exponent ng 1. And then, dx. Ibig sabihin, with respect to x. Continue. Dahil si negative 7, wala namang kailangang i-multiply, copy. Negative 7 minus 1, yan lang ang aayusin natin. Si x, copy din. Balikan na natin yung negative 7 minus 1. Again, negative and then negative, we add the numbers and copy the sign. Okay? Yung mga nalilito dyan, negative 7, utang mo yan. Negative 1, another utang. May dalawa kang utang. Pag kinumbine mo, may utang kang 8. Ayan. Kaya negative 8 ang sagot. Okay. Katulad ng ginawa natin sa letter D, we are also going to simplify. Bakit kailangan i-simplify? Kasi dapat ang mga exponents sa final answer mo ay positive. Para magawa mo yan na positive, mula sa numerator, nasa numerator siya, dadalhin mo siya sa denominator. Okay? So, we will get 7 over x raised to 8. Ayan. Yung negative na wala na, dinala mo sa denominator, naging x raised to 8. Nababasa pa ba? Baka hindi na. X raised to 8. Mas lalong hindi na intindihan. Kasi natin. X raised to 8. Tapos yung negative nasa gitna. Okay? Negative 7 over x raised to 8. So, ito yung mga examples natin doon sa formula number 2. Meron pa ba na pwedeng i-apply doon? Yes, meron pa. Ano pa kaya? Aside from negative exponents, what else can we have as an example? We can also have radicals. Medyo mabigat-bigat pero kaya nyo to. Ayan, letter F. F of x equals the square root of x. Ito ang hahanapan natin ng derivative. Yan, pwede ba? Kaya ba? Nahanapan? The answer is yes. Pero kailangan mo muna siyang ayusin in a way na magiging katulad siya ng formula sa number 2. Again, re-recall natin, the formula is f of x is equal to x raised to n. Dapat x lang siya, tapos may exponent. Ito, nasa loob siya ng radical sign. Kung babalikan natin ang inyong natutunan, grade 9, first quarter, radicals. Meron tayong radicals sa pinag-uusapan kapag grade 9, kaya
yung radicals, pwede mo siyang gawing exponential expression. Ano ang exponential expression? Ito yung mga variables na may exponent. Pwede din naman na constant na may exponent. So, aayusin natin to. Paano yun ginagawa? Ganito lang. Kung ano man yung nasa loob, kopyahin mo lang. So, x. Now, ang radical, kapag may radical ka na expression, automatic, ang exponent niyan ay fraction. Okay? Fraction. So, gagawa ka na dito ng bar. Now, paano mo yun gagawin? Kung gagawin fraction pala, saan mo kukunin yung numerator? Saan mo kukunin yung denominator? Okay. Ang exponent, yung numerator niya, makukuha mo sa exponent ng nasa loob na number or variable or letter. Variable and letter are just the same sa math. Yan. So, dito nakikita natin yung x, wala naman siyang exponent. Therefore, anong ilalagay natin sa numerator kung wala pala siyang exponent? Now, kapag ang isang expression ay walang exponent, automatic, ang exponent niya ay 1. Katulad ng sinabi ko kanina, kapag ang isang expression walang numerical coefficient or walang number sa unahan niya, automatic, ang nandoon ay 1. Ganon din dito. Kapag ang isang expression, walang exponent, automatic, ang nandoon ay 1. Hindi na nga lang yan sinusulat. So dito, alam pala natin that it is x raised to 1. Kasi ang anumang number na bigyan mo ng exponent na 1, wala namang magbabago. Kaya hindi na nilalagay. Halimbawa, what is your favorite number? For example, ang favorite number mo ay 11. Yung 11 na yon, ang exponent niya ay 1. Lahat ng number na alam natin, ang exponent niyan ay 1. Okay? Kapag ginawa mo 11 raised to 1 equals 11 pa din naman. Kaya, that's a convention in math. Pag sinabing convention, nakasanayan na, yan ang pinagkasunduan that whatever number we have, it shall have an exponent of, that has an exponent of 1 shall no longer be written, yung exponent. Kaya dito, ilalagay natin 1. Okay, kasi hindi na sinulat. Now, ano sa denominator? Ang ilalagay natin sa denominator, yung index ng radical. Ano ang index? Ano man yung napiga para tararam? Okay, balikan natin. Kung hindi nyo na naaalala ang radical. Meron tayong radical sign. Ito mismo na parang division. Ang tawag dyan, radical sign. Yung number na maliit na nandito, ang tawag dyan, index. Okay, index. Hindi yan index card. Yung maliit na number na makikita nyo dyan, tawag dyan, index. Yung nasa loob, halimbawa, R, ang tawag dyan, radicand. R-A-D-I-C-A-N-D. Radicand. Yung buong expression, ang tawag, radical. Okay? Sige. Kung ano man yung number na nandiyan dyan sa gilid, yun ang ilalagay mo sa denominator. Okay? Pero paano kung walang nakalagay? Kasi there are times na may nakalagay talaga. Example, the cube root of 4. Meron na maliit doon. Ang basa cube root. Okay? Meron namang the fourth root of y. Ano yung maliit na number na tinatawag nating index? Yun ay 4. Okay. Pero dito, kapag walang nakalagay na number, basahin natin. So, babasahin natin, the square root of x. Square. Kapag nag-square ka ng number, halimbawa, 5 squared. So, pag sisulat natin yung 5 squared, that will be 5 raised to 2. So, ang square root, ang nandiyan dyan ay 2. So, ilalagay mo dito. Therefore, ang exponent pala ni x ay 1/2. Nasundan po? Kapag ang isang radical expression ay walang nakalagay na index, automatically, the index is 2. Yan yung dalawang katotohanan. Una, kapag ang isang variable or isang letter o isang number walang exponent, yun ay 1. 1 ang nandoon. Okay? Kapag naman ang isang radical walang nakalagay na number, yun ay 2. Doon sa index, walang nakalagay na number sa index, yun ay 2. Kaya, kapag binigyan ka ng
Square root ng kahit anong number, automatic 1/2 ang exponent. Basta square root, 1/2 yan. Okay? Kapag naman 3 ang nakalagay, di 3 ang sa denominator. Sige. Ngayon, paano mo yan gagawin? How do you find the derivative of this function? Ganun pa rin. Sige. Magiging siyang magmo-minus-minus ka pa rin. Kunin mo ito, i-multiply mo dito. So, 1/2 x. Okay? Copy mo yan, 1/2 din, minus 1. Okay? Derivative of x. So, yung 1/2 natin, wala nang magbabago dyan. Iyan na yan. Yung x raised to 1/2, yun na lang ang aayusin natin. Eto. So, copy natin yung 1/2. And then, copy natin yung x. Also, we have 1/2 minus 1. Yung kalahati, babawasan mo ng isa. Ilan ang sagot? The answer is negative 1/2. Okay? Kasi yung kalahati, babawasan mo ng isa, may kulang ka pang kalahati. Ngayon, kung negative ang exponent nito, anong gagawin natin? Katulad ng ginawa natin dito, dadalhin natin yan sa denominator. Okay, sige. We continue solving. Ayan. So, nandoon tayo. That is, i-copy lang muna natin, 1/2 x raised to 1 negative 1/2. Sana nababasa pa dyan sa video. Negative 1/2. Ito yung ilalagay natin sa denominator, etong x na may negative. Okay. At dahil meron ka na ditong fraction, alam mo na kung saan yung numerator, denominator. Mabilis na para sa'yo. So, yung 1, matitira siya doon mag-isa. Yung 2, copy natin. Dahil nasa denominator na siyang dati, eto na lang ang aayusin natin, si x. Raised to 1/2 na siya. Ayan. X raised to 1/2. Okay? Ayan na. Final answer na po ba yan? Hindi pa po. Bakit? Kasi yung fraction, katulad ng natutunan natin, magagawin ulit natin siyang radical. Kung kanina ginawa mo muna siyang fraction, ngayon ibabalik mo siya sa original niya na form. So, eto na. Yung iba, copy mo lang yung mga numbers na nandiyan dyan. Eto, copy mo si x, gumawa ka ng radical sign. Paano mo nalaman na magkakaroon ng radical sign? Kapag ang exponent fraction, gumawa ka na ng radical symbol or sign. Saan mo ilalagay yung mga numbers na nandiyan dyan? Yung 1 dito sa x. Yung nasa loob. Since 1 lang yan, wala nang gagawin. Okay? O, hindi ka na maglalagay kasi sabi natin automatic na. Yung 2 dito natin ilalagay. Pero dahil 2 yan, hindi na din natin ilalagay. Kailan natin ilalagay yung mga numbers sa fraction? Halimbawa, hindi ito kasama sa computation ha. Halimbawa lang. Halimbawa, x raised to 5 over 3. Gagawin mo siyang maglalagay ka syempre ng radical sign. Hindi na ito kasama ha. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano kapag ibang number. Ito, ilalagay mo si x sa loob. Sabi natin, yung numerator, yun yung exponent ng nasa loob na expression. So, dito natin ilalagay si 5. Okay? Saan ilalagay si 3? Dito sa gilid. Ganyan po yan ginagawa. Kapag ang binigay eto, yan yung sagot mo. Kapag ang sinagot mo, binigay sa'yo x raised to 5, may cube root dito, eto naman ang sagot, pabaliktad. Okay? Pero yung final answer natin doon sa letter F will be this one. Yan na po. Okay? Sige. Bago ko burahin yan, I think we proceed with another example. Kasya pa ba dito? Sige. Continue na lang tuloy. Letter A, B, C, D, F, G.
Ngayon, paano kung ito yung binigay sa'yo? F of x equals 2x squared plus 3x minus 4. Gagamitin ba natin yung formula na yan? Ano na kaya ang magiging sagot natin? Dahil tatlo na siya na monomial. Tatlo na siya. So, titingnan natin paano naging tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ang boundary, yung addition and subtraction. Meron ka ditong tatlo na kukuhanan ng derivative. Ano ang gagamitin? Sa unang expression, gagamitin natin yung formula number 2. Sa number 3, ganun din. Ay, sa pangalawa, ganun din. Sa pangatlo, yung pinakauna, yung constant. So, paano yung gagawin? Ito na siya. F prime of x equals. Iisa-isahin mo lang naman yan. Para kang binigyan ng tatlong examples na pinagsama-sama. Dito ka muna magfo-focus. Sabi natin, eto, dito muna. Huwag mo munang pansinin yung natitira doon. Dito ka muna tumingin. Katulad ito ng examples natin sa number 2. So, kukunin natin yung exponent, 2 times. Kopyahin mo tong 2x. 2x. Okay? And then, copy yung exponent pero may nakalagay na minus 1. Ito yung pinakauna. Nandito pa lang yan ha. Para yan dito. Ulitin natin, 2x squared. Yung exponent, ilagay sa pinakaunahan, times. Etong 2x, yung original na problem, ilagay mo, 2x squared. 2x squared minus 1. Okay? Continue. Plus, eto naman na 3x. Si 3x, ano ba yung exponent niya? Hindi nakasulat. So, yan ay 1. Ilagay mo sa pinakaunahan. 1 times, kopyahin mo sa 3x. Ano yung exponent niya ulit? 1. Minus 1. Sabi mo nga, yes sir, dahil nilalagpag 1. Ilalagay natin kasi mag-subtract tayo. Minus 4. Hindi na tayo maglalagay ng mga ganyan. Kapag constant yan, automatic ilalagay natin 0. Okay? Kapag kinukuhanan natin ng derivative ang isang constant, wala nang ibang kung ano-anong drama, isulat mo agad ang 0. Okay? Mag-simplify na tayo dito. 2 times 2 equals 4. Ikakopy mo lang yung x. And then, 2 minus 1. Ang sagot ay 1. Dahil 1 na lang siya, hindi mo na ilalagay. Okay? And then, plus 1 times 3. 1 times 3 equals 3. Ano mangyayari kay x? X raised to 0, wala na siya. Ano mangyayari kay minus 0? Wala na siya. So, ito na yung final answer natin. Okay? Hanggang dito muna yung discussion natin kasi baka magkaroon kayo ng information overload. Meron lang tayo mga dapat tandaan. Nandito sa mga examples natin, ha? Basta, kung halimbawa ayaw mo ng maraming processes, pwede bang dire-diretso ko na, sir, sagutan? Kasi alam ko naman ang gagawin ko. Yes, you can. Ano ang gagawin? Exponent, multiply mo sa nandiyan na number. 2 times 2 equals 4. Tapos, bawasan mo na lang ng isa yung exponent. Copy. So, ang sagot dito, 2x squared, ang derivative niya, 4x. Dahan-dahanin. 2x squared. Multiply mo yung exponent kasi yung number na nandiyan. 2 times 2 equals 4. Copy mo yung variable, bawasan mo lang ng isa. Ayan na siya. And, kapag ang binigay sa'yo, monomial na x lang naman, halimbawa, 100x, 2,000x, 1,000,000x, walang exponent sa x, ha? Isa lang yon. Kasi katulad yan ng 3x, ang gagawin mo lang, alisin mo lang yung x. Kung ano yung number dyan, yun na ang sagot. 3x, ang derivative niya, 3. 500x, anong derivative? 500. 2,795x, ang derivative niya, 2,795. Aalisin mo lang yung x. Kapag x lang ang nandiyan dyan at walang exponent. Okay? Kapag naman number lang, halimbawa 20, mawawala lang siya. 0. Okay, ganun yung tatlong parts na una nating diniscuss. Balikan natin.
Kapag may number sa unahan, tapos may exponent, yung x, halimbawa, 5x raised to 3. 5x raised to 3. Hindi ko na isusulat para masundan ninyo kung ano lang naman ang ginagawa. 5x raised to 3. Yung 5 at saka 3, i-multiply mo. 5 times 3, 15. O magsulat ka na ng 15. Kopyahin si x. X raised to 3. Yung 3, babawasan mo ng isa. So the answer is 15x squared. Pangalawa, binigyan ka ng number na may katabing x. Alisin mo lang yung x. Yun na ang derivative. 36x. The derivative is 36. Binigyan ka ng isang number. Yun, gagawin mo lang 0. May sagot ka na. Now, ang binigay sa iyo ay fraction. 1 over x squared. Kung babalikan nyo yung video natin, andito pala, oh. Andito, letter E. 1 over x raised to 7. Kapag fraction, nasa denominator yung may exponent na x, ano ang shortcut niyan? May shortcut ba? Meron. Ano yon? Bigay tayo ng isang example na mas makikita ninyo, na mabilis. Shortcut lang ha. Itong shortcut na to, you are not obliged to do this. You follow the step-by-step procedure kung nalilito kayo. Pero kung mabilis ka, pwede mong gamitin to. Okay? Para naman may choices kayo. Yan. Halimbawa, f of x equals 10 over x raised to 8. Ano ang shortcut nito na pagkuha ng derivative? The answer is 80 over negative 80 over x raised to 9. Anong ginagawa? Ano yung shortcut? Shortcut, yung exponent ng denominator, i-multiply mo sa numerator. 8 times 10, 80. Dagdagan mo ng isa, yung denominator. Kasi kapag nasa denominator, dun sa mga process natin, di ba, magiging parehong minus. Pag pareho yan na negative, i-add natin. Kaya, pag nasa denominator, nagpa-plus tayo. Okay? Nagpa-plus 1. So, 8 plus 1, di 9. Yan na. Tapos negative palagi ang answer. Halimbawa, we have f of x equals 4 over x raised to 15. The derivative, dito na tayo para hindi masayang yung space. The derivative of f of x will be 15 times 4 equals 60. Copy mo si x, 15 plus 1. Sana hindi po kayo nalilito. And then negative ang sagot. Nagpa-plus 1 lang tayo ng exponent pag nasa denominator. Kapag walang denominator, nagma-minus tayo katulad nito. Okay? So, I think that's it for today. I hope you made use of this video, or you make use of this video for you to be able to answer the assignment that I have given you. And for the rest of the parts where I have not yet discussed, we are going to discuss them next meeting. Okay? Tomorrow I will be having an engagement in a webinar, kaya gumawa na ako ahead of time ng video for you to use, for you to learn from. I-upload ko na lang ito. Sige. Thank you.